sayang ang pera. Nung si Alan Cayetano ang Senate President, 700 million ang nagastos. Sabi ko, saan kaya galing yon? Gipasabot mga igala ni Cayetano, no, kining ginaingon ni Lacson nga 700 million nga gastos sa Senado. Isa pa may problema nimo panpilo. Nga naa naman ka sa inyo ang nakuha naman ninyo ang liderato, no? Anong naga ba mag-intriga diha nga? Sige, paminaw na to, menang mas maayo na si Cayetano mo explain. Kay 700 million na to nagasto during the time mga igala of Cayetano's Senate presidency. Nya gidivide man ng Cayetano nga mao ni nya mao ra man istoryahan ni ay. Oh, sige. Aliw ko katropang Gab. XFM Katropa. Pan lang ako ng konti, sabi ni Senator Lacson. Sayang ang pera. Nung si Alan Cayetano ang Senate President, 700 million ang nagastos. Sabi ko, saan kaya galing yon? Tapos, sabi ko, total, magaling mag-divide. Sila Senator Lacson, very divisive. Dinivide ko. Kasi ang ginamit niya, 28 days daw ako naging Senate President. So, tignan nyo po ha. Multiply muna, multiply. Multiply mo ang 25 million na sinabi ni Senator Win na gastos ng Senate a day, i-multiply mo yon sa 28 days, and, baliktarin mo naman, division. 700 divided by 28 days is 25 million. Yun din naman ang ginawa ni Senator Win. Tinignan niya lang yung budget ng Senado, tapos dinivide niya, nakuha yung 25 million a day. So, nasaan yung intellectual dishonesty? Nasaan ang pagtatago ng katotohanan? Simple lang po. Kahit sino po ang Senate President, 25 million a day ang gastos ng Senado kung ganun kasimple ang computation mo. Meaning, yung budget ng buong Senado divided by the number of calendar days. Di ba? So, may nabasa po ako, sorry, nakalimutan ko kung sino mismo nagsabi. Sabi niya, statistics is like a bikini. Di ba? Statistics is like a bikini. Why? What it shows is very revealing. But what it hides is essential. So makikita nyo po, ni-reveal niya, parang pang-intriga, di ba? Kasi magaling naman talaga sila mang-intriga eh. Nagte-take turns lang naman po. Si Raffy Tulfo, si Erwin Tulfo, si Senator Ping Lacson. Tapos yung iba sa grupo nila, yung tag team lang yun. Para, kayo naman mang-inis kay Alan. Kayo naman magkalat ng hindi totoo. Kayo naman magkalat ng ganito. Palabasin natin ang gulo-gulo, di ba? Again, ano yung intent? Para hindi malaman ang buong katotohanan tungkol sa korupsyon sa ating bansa. But what? Let's be intellectually honest. Whoever was Espinon, ganun din ang gastos. Question. Pero bakit sila one day may napasa? I challenge all the congressmen and senators. 1998 pa lang, congressman na po ako. Naging konsyal po ako for a short while po, vice mayor. Naging member po ako ng House of Representatives. 4 na term po. 4 na term. Pangatlong term ko na po to bilang senador. I was privileged. No? God honored me by allowing me to be speaker, and then for Senate President, kahit maikse. I challenge lahat ng congressman, senador. Prove me wrong. Sa huling 3 araw, yung Monday to Wednesday, kapag kayan po ay session, diyan po ang ratsadahan. Kasi lahat ng pang-second reading, i-second reading na natin. Lahat ng pang-third reading, i-third reading na natin. Lahat ng, halimbawa, 7 ang nakapila sa Senate or 20 nakapila sa House sa interpellation. Kakausapin na ng majority leader yon or mag-uusap majority-minority leader. Pare, isa na lang magtanong, pasa na natin to. Yun po talaga ang ano doon. But what did the group of Senator Win and Senator Lacson do? Since May 11 po, hanggang yesterday, hindi po sila naglagay ng mga miyembro ng committee nila as minority. Sila po ang ayaw magtrabaho. Hindi po sila naglagay ng mga miyembro para hindi mag-function yung mga committee. Question. Paano po yung mga ready na for BICAM na ipapasa? Yung po ay inauthorize namin. Tatandaan nyo po, May 13, yung pong inatake ang Senado, yung pong sa NBI na sinasabi lang ngayon na halatang halata na ngayon ay part ng kanilang plano na sa aming binibintang. Alam nyo po ba na the next day po ay meron pong BICAM tungkol sa voucher system sa
DepEd, yun po ay nakakasana sa House of Representatives. Nag-confirm ako, tinawagan ko mismo si Speaker D na pupunta po ako doon. Tapos nagkagulo. Kinancel nila po yun. Kung hindi ako nagkakamali, si Senator Bam Aquino ang chairman nun, ang magpapatuloy nun. Meron, napakarami pong hearing. Yung hearing si Senator Pia tinuloy. Yung kay Senator Pangilinan, nagtanong naman siya sa floor, pero sunod-sunod na batiko sa iba't ibang mga pahayagan at online, kawawa daw yung farmers, dumating po sa Senate, tapos pagkatapos hindi pinakinggan. Kawawa po talaga kasi nagamit sila. Kasi pwedeng ituloy ang hearing. Hindi nila tinuloy. So yung sinasabi po nilang hindi nagtrabaho, waling-waling po yun. No? Walang katotohanan, panay kasinungalingan. Respond lang. Mauda ito, waling-waling. XFM Katropa. Intriga kaayo si Pinky. Nga ang gasto ko no mga higala ni Cayetano, dako kuno gasto 700 million. 28 days divided by 700 million, ang labas gapon 25 million a day. Nga bisag kinsay mo lingkod nga Senate President, mao jud ay gasto sa Senado. Pinuang. Diba? So, unsa may problema diha? Unsa may problema nimo diha, Pinky? Ay! Bot pasabot mga higala, mangintrigahay gyud. No, uban pa silang tulpo karon, mga katropa. Na, nagsamot yun din ka kung anong Pilipinas. Bullseye! Bullseye! Ingon si Johnny, anggoy mulato nga dol. Ato na ning bulago ning Mindanao sa Luzon. Samo kayong Luzon, puro na lang impeach. Sara, wala na ilain isgutan, puro impeach. Sos, kumura pa lang ni naghipos na dagbanig naghihikyad. Ato na ning gihipos. Kay ato nang isiparit ni. Diyon na Ibarra, kanipos Pinky, siging pamantay. Wala tanaway ang kaugalingon nga kawatan yun ka lami baya ni mog sakay sa helicopter ni Saldico. Sabay mo ni Itbulaga mamantay gani kalakson kanang limpyo ka. Adi man gyud na mamantay ng mga taong limpyo, mga taong himantayon kana yung mga tao kaparehara sa dilag binuatan. David tao? Ana na. Alas 8:37. Bullseye! Bullseye! Gisaway ba ni nila bagay gala si Cayetano kay magsigid og FB Live lagi gab? Ngano ko daw magsigig Facebook Live? Ngano man pong masuko mo mag-Facebook Live na si Alan? Di ba? Ilan ang gikansawan niya? Vlogger na kuno si Alan. Mag-vlog sa day mo giniyo. Why mananaw? Pinuang! Ngano man lagi nga pag si Alan, Senador Alan mo istorya na may mananaw. Ngano man? Naay kamatuoran ng gisulti. Oh. Ngano man nga pag si Erwin, wala mo tanaw? Katulandaan ninyong Blue Ribbon hearing nga naging meeting. Parang nakita siguro ni Erwin Tulfo dito ba nga, di naman ko sikat ani. Sige lang Win, bahala di sikat at least kwartahan na ka. No? Sometimes you have to bend the law. All ni mo. Sige daw, Gab. Sometimes you have to bend the law. Yun tayo, butang sa dadiri, Gab, ha? Hawa! Mora gyud na matubag na ko sa imo ha, Mr. Erwin Tulfo, unsa to? Sometimes you have to bend the law. Hawa na! Hawa! Mora gyud na matubag na ko sa imo. Hawa diha! Sometimes you have to bend the law sa imong ka. Ha? Kuya, okay ka?